may gagawin tayo. Fz16. Bibiyakin natin yung makina. Master. Check muna natin yung naging problem niya. Muna natin. Ayun. Welding na siya. Kaya na to kaya minili. Ngayon, papalitan natin ito. Pero ang natakbo nito 85,000. So, dami na rin siguro papalitan sa loob. Buksan muna natin para makita natin kung ano yung mga pwedeng palitan sa loob. Kaya lang mga master, samahan nyo ako.
nalinis na natin. Ayan. Nalinis na natin yung makina niya. Hirap linisin kasi sobrang dulo. Ayan, nalinis ko na rin yung side kasi talsikan ng mga gasolina kanina. So, tapos yun lang. Hindi basa-basa pa. Ito yung pinalitan pala natin mga master. Ayan, pinatanggal ko na yung ano niya, pagka-welding kanina. So okay naman na. Okay naman na to. Ito na yan. So, ibalik naman na natin. So gagawin na lang mamaya. Babalik pagka medyo tuyo na. Pupunas-punas na lang. Hinihintay pa natin yung ano, yung pandikit dito. Yung ribbon. So yun lang mga master. Mamaya samahan nyo ako magkabit.
maganda rin. Kung tama ba yung gawa natin. Fix natin. Tama? Na mga master. Kailangan yan. Kulang yan. Ayaw. Ano, maandar pala. Gamba na naman, oh. Ayan. Ayan na. Yung maingay, yung ano, compression. Kakarga. Ito yung sa, ano, mga master. Nagtatalunan. Ito. Maingay. Ito yung sa, ano, sa AIS. Pagkasira na to, pumuputok. Kaya minsan dinindisable na lang. Tinatakpan na lang to. Pagkasira na to yung AIS niya, pumuputok-putok. Alam mo sira, oh, tinakpan. Maandar. Okay na mga master. Maandar yan, yan ang magalaw yung formula. Ay rasahan ka ako na. Ayan, gamba. Gamba na naman. Okay naman, waga na naman yung langis. Ayan o, pinapakyat ko eh. Ayan. Pagkalitan natin. Natin. Ayan mga master. Tutak na lang.